Pansamantalang lumabas ng bahay si Nanay Alma para asikasuhin ang mga pangangailangan ng pamilya. 9 na taon na kasing hirap sa buhay ang asawa niyang nakaratay dahil sa sakit na emphysema o komplikasyon sa baga na sanhi ng hirap sa paghinga. Nung nagtatrabaho siya sa Maynila, nasa daan yung nila, yung kumpanya nila. So yung usok tsaka nagsisigarilyo kasi siya. Ngayon, nung nag-retire na siya, binawal na siya na magsigarilyo. Magbuhat nung huminto siya, dun dumating yung yung sakit niya. Isa lang ang asawa niya sa mga may sakit na kabalen na nangangailangan ng kalinga at tulong. Kaya naman sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office, mahigit 100 bedridden senior citizens sa lungsod ng San Fernando, bayan ng Bacolod, Mexico, Santa Ana at Arayat ang nabigyan ng cash assistance na tig 2,000 piso at gatas. Taus-pusong pasasalamat ang ipinabot ng mga benepisyaryo ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga mula sa Tercera Distrito. Maraming salamat po. At pagdadasal namin po kayo na sana humaba pa yung buhay nyo para marami kayong matulungan. Salamat po. Papasalamat muna tayo sa mahal nating gobernador kasi kundi po sa kanila, hindi natin matutulungan yung ating mga bedridden dito sa Arayat. Lalo-lalo na po sa ating mahal na Vice Governor Nanay Lilia Pineda. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton.